Pangasinan. Ito po yung mansion ng Suaverdez. Kami na dakay. Tapos si auntie. Ay, may dog. Pala kami sa mansion ng Suaverdez. Ito po pala yung mansion ng Suaverdez. Ano masasabi niya sa mansion ng Suaverdez? Ha, ate, kuya? Mag-aalaga ng anak. Kesha, saka na. Nibat beat. Particularly po ama kay Tita Flor na kabila po ama ng kanyang legal glory tayo. Hindi po nang gumago yung servant part ko po yun sa inyo. At hindi po sa Pahamak si Krian. Bumila ko talagang ice cream ba eh. Yung ice cream? Wow! Ice cream! Ay, bawal naman siya ice cream. Wow! Bagal na tagaywa? Oo, kasi isang kutsili natin ito, Ted.
Salamat po sa puso po ng bawat isa na Lord, yung infinite relationship na. Hindi sa lahat sa inyo, sa bawat isa. Dalangin po namin na